Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Silas. Walang eksaktong taon. Antike. Magmula noong bata pa lamang si Silas, pinagpasapasahan na siya ng kanyang mga kamag-anak. Palibhasa kasi, maaga siyang naulila at wala pa siyang kakayahang magtrabaho. Kung sino man ang kamag-anak niyang makikinabang sa kanyang presensya, sila ang kukupkop sa kanya. Kapag tapos na rin siyang pakinabangan, itatakwil siya at sasabihang pabigat lamang sa kanila. Isang araw, dahil nagkamali si Silas, pinalaya siya ng isa niyang tiyuhin. Palibhasa kasi, hindi niya nagawang itali ng mabuti ang alaga nitong kalabaw, kaya nakawala. Sa halip na ipakuha yun sa kanya, sinigawan siya ng kanyang tiyuhin at sinabihan na lumayas na lang dahil wala na siyang silbi. Wala namang nagawa si Silas dahil alam niyang kung mananatili siya sa poder ng kanyang tiyuhin ay baka saktan lang siya nito. Minabuti na lamang niyang umalis at maglakad-lakad sa daan habang nag-iisip kung saan siya pupunta. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad noong maalala niya ang isang malayong kamag-anak nila na nagngangalang Manding Duray. Matanda na yan at walang kasama sa kanyang buhay, kaya malaki ang posibilidad na tanggapin siya nito. Naisipan ni Silas na tutulong na lang siya sa matanda nang sa gayoy hindi siya maging pabigat dito. Minabuti ni Silas na bilisan ang kanyang paglalakad hanggang sa makarating siya sa liblib na bahagi ng kanilang baryo. Tinunto niya kung saan naroroon ang bahay ni Madang Duray hanggang sa matanaw na niya ang nag-iisang barong-barong na nakatirik sa gilid ng burol. Kahit na hindi man siya sigurado, naglakad pa rin siya ng papalapit doon. Habang papalapit, nakaramdam siya ng kakaibang kaba. Hindi niya alam kung anong ibig sabihin nun, kaya minabuti niyang isang tabi. Noong nasa tapat na siya ng kubo, agad siyang tumawag para alamin kung may tao ba roon. Ilang sandali pa, bumukas ang bintana at tumambad kay Silas ang isang matandang babae na buhaghag ang buhok at nanlilisik ang malalalim na mga mata. Pagkakita ng matanda kay Silas, sinabihan siya nitong pumasok sa kanyang bahay. Noong una medyo may pag-aalinlangan pa si Silas dahil sa itsura ni Manding Duray. Subalit alam niyang wala siyang ibang matutuluyan. Dahil dito, pumasok na lang siya sa loob ng bahay. Noong nasa loob na siya, sinalubong siya ng nakakasulasok na amoy na sobrang lansa. Hindi niya mapigilan ang kanyang sarili na mandiri, kaya tinakpan niya ang kanyang ilong. Nakita yun ng matanda, kaya agad itong lumapit kay Silas at humingi ng pasensya. Sinabi nito na may mga itinapon siyang bulok na isda noong nakaraang araw, kaya marahil yon ang umaalingasaw. Napatango na lang sa kanya si Silas at nag-uwi ka rin na ayos lang naman yon. Nung mga oras na yon, pinaupo ni Manding Duray si Silas sa lumang bangko na gawa sa kawayan. Saglit din siyang nagpaalam na kukuha lang siya ng makakain sa kanyang kusina at tanging pagtango na lang ang naitugon ni Silas sa kanya. Noong wala na ang matanda, iginala niya ang kanyang paningin sa paligid. Agad siyang nakaramdam ng kilabot, lalo na nang mawari niyang wala man lang kahit na iisang rebulto ng santo doon. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pagtingin-tingin sa paligid nang mapako ang kanyang paningin sa nakasabit na bungo ng isang kambing doon. Napatanong pa si Silas kung para saan yon at dahil sa kanyang pagkakuryoso, tumayo siya at nilapitan yon. Sakto namang nasa tapat na siya ng nakasabit na bungo ng kambing nang bumalik si Manding Duray. May dala itong bilao na naglalaman ng nilagang kamoteng kahoy at isang basong sartin
na may lamang tubig. Magmerienda ka na muna, Apo. Hayaan mo na lang ang nakasabit na yan. Yan lang ang palamuti ko rito sa bahay. Kaya gano'n na lang yan kung pagpahalagahan ko. Saad ng matanda. Bumalik na lamang si Silas sa kanyang upuan, tsaka kinain ang ibinigay na pagkain ni Manding Doray. Nang kumakain na siya, sinabihan siya ng matanda na maiwan na muna sa loob ng bahay dahil may gagawin lang ito sa labas. Sinabihan niya si Silas na magpahinga na lang muna. Nang makababa na si Manding Doray, sa hindi inaasahan ni Silas ay nakaramdam siya ng kakaibang antok hanggang sa hindi niya napigilan ng kanyang sarili na makatulog habang nakaupo sa lumang bangko. Nang magising si Silas, halos mabingi siya sa labis na katahimikan ng paligid. Tinawag niya ang matanda, subalit hindi ito sumagot sa kanya. Dahil doon, tumayo siya at sinubukang hanapin si Manding Doray. Noong hindi niya ito mahanap, nagtungo siya sa kusina at inalam kung naroroon ang matanda. Pagpasok niya sa kusina, napatakip na lamang siya ng kanyang ilong. Sobrang nakakasuka kasi ang amoy roon, na halos doble pa sa unang pag-apak ni Silas doon. Ilang beses niyang tinawag si Manding Doray, ngunit wala namang sumasagot. Iginala niya ang kanyang paningin hanggang sa may makita siyang isang lumang lusong. Dahil sa gasera lamang ang nagsisilbing liwanag sa loob ng kusina, hindi gaanong nasipat ni Silas ang naturang bagay. Subalit, kapansin-pansin doon ang parang mantsa ng dugo na hindi niya alam kung sadyang nilagay o hindi. Dulot ng pagkakuryoso niya, nilapitan niya ang lusong at kinumpirma kung ano nga ba talaga ang nakamantsa roon. Subalit nang akmang hahawakan niya yon, agad siyang natigilan nang may narinig siyang boses. Huwag mong pakialaman yan. Baka mamaya ay kung ano pa ang mangyari sa iyo. Agad naman siyang napalingon doon at napatras ng ilang hakbang nang makita ang isang matandang babae na nakabuhaghag ang buhok, nanlilisik ang mga mata at naglalaway. Magsasalita pa sana si Silas nang biglaang umalis ang matanda. Ilang segundo siyang napatulala at napaisip kung sino ang naturang matanda. Subalit nang maalala niya ang hubog ng mukha ni Manding Doray, doon na siya kinilabutan. Napatanong siya sa kanyang sarili kung ano ang katauhang meron ng matanda. Nung mga panahong yon, malakas ang kutob niya ng isang aswang, si Manding Doray. Naku, mukhang delikado ang lagay ko rito. Hindi dapat ako magtagal sa bahay na to. Saad niya sa kanyang sarili. Agad niyang pinakiramdaman kung saan nagpunta si Manding Doray, at nang mawari niyang wala ito sa labas ng kanyang kubo, nagdali-dali si Silas sa paglalakad para makalabas doon. Noong nasa hagdan na siya at akmang bababa na, sa hindi niya inaasahan ay biglang tumambad sa kanya ang isang nilalang na nababalot ng balahibo. Nakabuhaghag ang buhok nito at naglalaway. Alam ni Silas na aswang ang kanyang kaharap, kaya nanatili siya roon upang hindi siya magawang lapitan ng naturang nilalang. Dito ka lang. Huwag kang aalis at hindi kita sasaktan. Kapag umalis ka, sinisiguro ko sa iyo na kakainin ko ang iyong atay. Kahit may pagkagaralgalang tinig na yon, nalaman kaagad ni Silas na si Manding Doray yon. Hindi siya nakaimik at nagsimula na siyang kilabutan dahil sa anyo ng aswang. Nagwika pa ang aswang na yon na kailangan niya na makakasama at magiging alay dahil matanda na siya. Iisang bagay lang ang hinihiling ni Manding Doray kay Silas, at yun ay huwag pakialaman ang kanyang lusong. Isa yung mahalagang gamit na minana ko pa sa aking lola.
Huwag mo lamang pakialaman yan dahil hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa iyo. Wika nito na noon din nagpalit ng anyo at naging isang normal na tao. Kahit marungis ang kanyang anyo at puno ng langis ang kanyang katawan, lumapit siya kay Silas at nagwika na aalagaan niya ito hanggang sa mamatay siya. Dagdag pa niya na walang dapat na ipag-alala si Silas dahil may pagkain naman doon at hindi niya ito hahawaan. Dahil sa sinabing yon ng matanda, wala nang nagawa si Silas kung hindi ang pumayag sa kagustuhan nito. Pumasok si Manding Duray sa kubo niya at itinuro kay Silas kung saan ito matutulog. Dahil gabi na yon, inakay niya ang bata patungo sa kusina at pinakain. Noong una ay nagdadalawang isip si Silas sa pagkain dahil baka mahawaan siya ng aswang. Maliban doon, amoy niya ang samyo ng paligid. Subalit nang sabihin ng matanda na wala itong dapat na ipag-alala, sinimulan na lamang niya ang pagkain. Sige, dito ako mananatili. Pero wag niyo naman ho akong sasaktan. Maglilinis na rin ako rito para hindi mag-amoy lansa ang paligid. Saad ni Silas. Alam din kasi niya sa kanyang sarili na wala siyang malalapitan maliban kay Manding Duray na isa palang aswang. Napatango naman ito at iniwan siya sa kusina. Sinabi na rin ito na matulog na lamang siya pagkatapos niyang kumain at wag na siya nitong hintayin pa. Pagkatapos mag-wika ng matanda, gumuhit ang mga ngiti sa kanyang labi na animoy may kung anong ibig sabihin. Kahit na hindi direktang winika ni Manding Duray, alam ni Silas kung ano ang ibig sabihin nitong tukuyin. Marahil, lalabas ito para maghanap ng kanyang magiging biktima. Noong wala na ang matandang aswang, tinapos ni Silas ang kanyang pagkain at pagkatapos ay hinugasan ang mga pinggan doon. Nang magawa niya na yon, nagpasya na siyang magpahinga. Sinubukan niyang matulog, subalit kahit na anong gawin niya ay hindi siya makaidlip. Hanggang sa mga oras na yon, sa kabila ng naging pangako sa kanya ng matanda, ay hindi pa rin buo ang kanyang tiwala roon. Kapag nagkaroon ako ng pagkakataon, aalis ako rito at hindi na babalik pa. Saad niya sa kanyang sarili. Dahil hindi siya dinadalaw ng antok, minabuti niyang lumabas na lamang muna sa kubo at umakyat sa tuktok ng burol. Alam niyang malilibang siya roon sa kakapanood ng mga bituin sa langit at yun na rin mismo ang kanyang magiging pampaantok. Saktong pagkalabas niya, nakaramdam kagad ng kakaibang lamig si Silas. Tumindig ang kanyang mga balahibo sa batok, subalit hindi yun naging rason para bumalik siya sa loob ng kubo. Tumungo siya sa tuktok ng burol at napagpasyahan niyang maupo roon. Habang nasa ganoong sitwasyon, may narinig siyang mahihinang huni ng ibon sa paligid. Noong una ay inisip niyang baka may dumapong ibon malapit doon. Ngunit nang makamoy siya ng malansang samyo ng hangin na parang hinaluan ng amoy ng dumi ng manok, nagkaroon kagad siya ng hinuha. Hindi kaya merong aswang sa paligid? Tanong niya pa sa sarili niya. Tatayo pa sana siya upang tingnan ang kanyang paligid nang sa hindi niya inaasahan ay may narinig siyang pag-angil. Pagkalingon niya, may nakita siyang dalawang mapupulang bagay at bago pa man siya makailag ay nagawa na siyang sugurin ng aswang. Nagbuno silang dalawa at dahil naging alanganin ng pwesto ni Silas ay nagpagulong-gulong sila pababa ng burol. Sinubukan siyang sakalin at kagatin ng aswang, ngunit nagpupumilit naman siyang lumaban. Subalit, gawa ng mas malakas at mas mabigat sa kanya ang nilalang na yon, madali siyang napigilan nito hanggang sa hindi na niya magawa ang makagalaw.
Sisigaw pa sana si Silas noon para makahingi ng tulong nang may marinig siyang lumapag sa hindi kalayuan. Kasunod nun, nakarinig siya ng pag-angil at sa isang pagkisap ng kanyang mga mata ay may isang nilalang na sumugod sa kanila. Kinalaban nito ang aswang na nagbabalak na pumatay sa kanya, kaya nagawa niya ang makatayo. Pinagmasdan na lamang niya ang dalawang aswang na naglalaban hanggang sa tuluyang tumakas ang isa sa kanila. Noong mga oras na yon, napatitig kay Silas ang natitirang aswang. Napatango naman doon si Silas at nang magsasalita pa sana siya, ay mabilis na lumundag papalayo ang naturang aswang. Dahil sa naging karanasan niya, minabuti na lamang ni Silas na bumalik sa kubo ni Manding Duray. Tila nakalutang siya sa ere noong mga panahong yon, gawa ng hindi siya makapaniwala na nagawa siyang iligtas ng isang aswang. Pagbalik niya sa kubo, nagkulong siya sa silid at minabuting isara ang mga bintana. Hanggang sa mga oras na yon, ay ramdam niya ang takot dahil sa naging karanasan niya. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pag-iisip tungkol sa nangyari sa kanya nang may maalala siya. Hindi kaya si Manding Duray ang aswang na nagligtas sa akin? Tanong niya sa kanyang sarili. Dahil sa labis niyang pag-iisip, hindi na namalaya ni Silas na nakatulog na siya ng mahimbing at hindi na niya naramdaman ang pagdating sa kubo ni Manding Duray. Kinabukasan, nagising na lamang si Silas dahil sa hapdi ng kanyang balat. Pagkamulat niya, tumambad kaagad sa kanya si Manding Duray na ginagamot ang mga galos na natamo niya noong sugurin siya ng aswang. Pagkatapos nun, nagwika ang matanda na luto na ang agahan at pupwede na siyang kumain. Nagpasalamat naman si Silas at dahil masakit pa rin ang buong katawan niya, nanatili na muna siya sa banig. Nang makaramdam ng gutom si Silas, napabango na siya agad at dumiretso sa kusina. Naabutan niya roon si Manding Duray na parang may kung anong pinagmamasdan sa kanyang lusong. Tinanong niya ang matanda kung anong ginagawa nun, pero ang tanging sinabi nito kay Silas ay, Mamaya, apo, ay kabilugan ng buwan. Hindi na lamang umimik pa si Silas at minabuti niyang kumain na lamang. Siya na rin ang naghugas ng plato at nang matapos yun, kahit masakit pa ang buong katawan niya, nagsibak na rin siya ng kanilang magiging panggatong. Ginawa na rin niya ang iba pang mga nakabimbing gawain doon pagkatapos niyang kumain ng pananghalian. Hanggang sa dumating ang hapon, naroroon si Manding Duray sa tabi ng kanyang lusong at may kung anong pinagmamasdan. Sa pagkawari ni Silay ay hindi na yun kumain dahil sa kanyang pinagkakaabalahan. Nang tuluyang nilukob ng dilimang paligid, nagpaalam si Manding Duray kay Silas. Sinabihan pa niya ito na wag nang lalabas sa kubo dahil napakadelikado ng gabing yon. Palibasa kasi ay kabilugan ng buwan at maraming mga elemento ang pakalat-kalat sa paligid. Bumaba sa kubo si Manding Duray dala ang isang bote ng langis. Naghabilin pa ito kay Silas na takpan ng itim na tela ang lusong bago siya matulog. Hindi na nagawa ni Silas ang magtanong sa matanda, gawa ng parang nababalisayon at may kung anong kinakapanabikan. Ilang sandali pang nagmatsyag si Silas sa paligid at nang malaman niyang nakalis na ang matanda, naisipan niya ang lapitan ng lusong nito at tingnan kung anong meron. Nang nasa tapat na siya nun, wala naman siyang napansing kakaiba. Alis na sana siya roon at babalik na lang sa silid nang makaramdam siya ng kakaibang enerhiya na animoy humihilas sa kanya para manatili sa tapat nun.
Hinawakan niya ang bunganga ng lusong. At ganoon na lang ang kanyang gulat nang mapansin niyang parang may malabong imahe roon. Kinabahan na si Silas sa kanyang nakita, kaya minabuti niyang takpan niyo ng telang itim. Pagkatapos nun, bumalik siya sa silid at sinubukan niyang matulog. Sa pagtagal, tuluyan na rin siyang nakaidlip. Subalit sa kung anumang rason ay naging mababaw ang kanyang tulog. Pakiramdam niya kasi ay may mga matang nakamasid sa kanya habang naroroon sa loob ng silid. Walang ano-ano, may narinig siyang paghuni ng tiktik sa paligid. Animoy may kung anong umaaligid sa kubong yan, kaya napabalikwas si Silas. Minabuti niyang lumabas at kumuha ng itak na pupwede niyang maging panlaban. Bago pa man siya makabalik sa loob ng silid, nagulat siya nang makarinig siya ng malakas na kalabog sa bubong. Napatingala siya roon at nang makita niyang lumulubog ang isang bahagi nun, nagkaroon siya ng kutob na may nakasampa roon. Dahil dito, nagtanong siya kung sinong nasa ibabaw, subalit walang sumasagot sa kanya. Kahit pa na iniisip niyang aswang ang nakasampa sa bubong, hindi siya nakaramdam ng takot. Minabuti niyang lumabas sa kubo at nang matingnan kung ano ang naroroon sa bubungan. Saktong pagkalabas niya, may kung anong bumagsak mula sa bubungan. Ganun na lang din ang gulat ni Silas nang mapagtanto niyang si Manding Dorayon at napakarami ang sugat nito sa katawan. Halos hindi rin makausap yon, kaya inalalayan siya ni Silas papasok sa kubo. Nang naroroon na, tinanong ulit ni Silas ang matandang aswang kung ano ang nangyari sa kanya. Noong una ay napatitig lang si Silas kay Manding Doray, subalit di naglaon nagwika na rin siya. Ang aking apo. Kailangan kong iligtas ang aking apo mula sa mga aswang na nagnanais makuha yon. Pahirap ang wika ng matanda, sabay pilit ng kanyang sarili na makatayo. Ang lusong. Bantayan mo ang lusong. Dahil doon makikita ang aking apo. Paniguradong nasa peligro yon. Pagkatapos niyang wikain ng ganoong bagay, ay hinaplos ng matanda ang mukha ni Silas ng 3 beses. Kahit napasuray-suray yon, lumabas ulit siya sa kubo at napagtanto na lang ni Silas na umalis siya nang makarinig siya ng mabibilis na yabag ng paa. Kahit na hindi naman lubusang nauunawaan ni Silas ang matanda, tumungo siya sa kusina at pinagmasda ng lusong. Ganun na lang ang kanyang gulat dahil kung nung una ay parang mga usok lamang ang kanyang nakikita, pero sa pagkakataong yon ay klaro na niyang nakikita ang isang babae na nakahiga sa papag. Pansin din ni Silas ang nakaumbok na tiyan nito, kaya naisip niyang baka nagdadalang tao yon. Walang ano-ano, may kung ano siyang napansin na nakalawit mula sa bubong. Sinipat niya ng maigi yan at gano'n na lang ang kabang kanyang naramdaman nang malaman niyang di layo ng isang aswang. Noong mga oras na yon, parang usok na gumalaw ang senaryong nakikita ni Silas at lumapit yon sa ibabaw ng bubong. Maliwanag ang buwan, kaya klaro niyang nakita ang isang aswang na nakadapa roon. Ilang sandali pa, may lumapag pang isang aswang at nagbuno silang dalawa sa ibabaw ng bubong hanggang sa pareho silang gumulong paibaba. Hanggang sa bumagsak na sa lupa ang mga aswang na yan, ay hindi pa rin sila tumitigil sa kanilang paglalaban. Makalipas ang ilang sandali, may lumabas pang 3 aswang mula sa kasukalan at pinagtulungan nila ang isang aswang. Alam ni Silas na si Manding Doray ang kanilang pinagtutulungan, kaya ipinagdasal na lang niya ang kaligtasan nito.
Ilang sandali pa, dahil 4 na aswang ang nakalaban ni Manding Duray, nagawa siyang maibuwal ng mga ito. Pinagtulungan nila siyang kagatin at kalmutin, pero pilit pa ring lumalaban ang matandang aswang. Walang ano-ano, kita ni Silas na parang natataranta ang 4 at maging si Manding Duray ay mabilis ding umalis para magtago sa madilim na parte ng lugar. Napailing na lamang si Silas nang makita niyang bumukas ang bintana at tumambad doon ang isang lalaki. Habang nasa ganoong sitwasyon si Silas, biglaan siyang nakaramdam ng kakaiba. Parang may nakamasid sa kanya nung mga oras na yon, kaya nagpa siya siyang takpan ulit ng itim na tela ang lusong. Saktong pagkatakip niya nun, ay nakarinig siya ng malakas na kalabog sa bubungan. "Tiyak na si Manding Duray yan!" Wika niya sa pag-aakalang ang matandang aswang yon. Subalit dumaan pa ang ilang sandali, ay wala pa rin na bumababa na Manding Duray. Nagtaka na noon si Silas, kaya kinuha niya ang itak tsaka minabuting tingnan ng labas ng kubo. Saktong pagkababa niya, nakita niya ang 6 na mga nagbabagang mga mata na nagtatago sa kasukalan. Dahil dito, lakas loob siyang nagtanong kung sino yon. Subalit ni isa sa kanila ay walang sumagot. Walang ano-ano, umangil ang mga yon at mabilis na sumugod sa kinaroroonan ni Silas. Napatras naman siya at nagmamadali sana siyang pumasok sa kubo. Ngunit natigilan siya at agad na nagkaroon ng lakas ng loob nang pumagitna sa kanila ang isang mabalahibong nilalang. Umaangil yon at umaaktong itinataboy ang 3 aswang. Subalit kahit na anong gawin niya ay hindi pa rin natitinag ang mga yon. Ilang sandali pa, sumugod silang 3 at walang nagawa ang nakatayong aswang sa tapat ni Silas kung hindi ang labanan sila. Noong una, hindi nakaimik si Silas at napako siya sa kanyang kinatatayuan. Pero nang makita niyang medyo hirap din ang isang aswang na yon na kalabanin ng 3, tinulungan niya ang nag-iisang aswang. Tinaga niya ang isang aswang kaya ibinaling nito ang kanyang pansin kay Silas. Sinugod niya ang binatilyo at naging baliwala rito ang itak na kanyang hawak. Dahil sa kawalan ng balanse, nabuwal si Silas at umibabaw sa kanya ang naturang aswang. Akmang kakagatin na sana siya sa leeg ng nilalang na yon nang mapaungol ito. Halos hindi makapaniwala noon si Silas nang makita kung paano nagawang dukutin ng aswang na kanyang tinulungan ang puso ng nilalang na nakaibabaw sa kanya. Bumagsak ang katawan ng aswang sa kanya, kaya nagpumilit siyang makaalis. Saktong pagkaalis niya sa ilalim ng walang buhay na aswang, nang makita niyang pinagtutulungang kagati ng 2 nilalang ang isa pang aswang. Noong mga oras na yun lang naisip ni Silas na si Manding Duray ang aswang na pinagtutulungan. Kaya dinampot niya ang kanyang itak, sabay takbo upang sumugod doon. Agad namang napalingon ng 2 aswang kay Silas at binalak nilang sumugod sa kanya. Subalit napigilan ni Manding Duray ang isang aswang, kaya iisang aswang lang ang sumugod kay Silas. Kahit na hindi man siya bihasa sa pakikipaglaban, umasa siya sa kanyang itak na magagawa niyang matalo ang aswang. Iwinasiwas niya yon ng walang humpay, nang sa gayoy hindi tuluyang makalapit ang aswang. Walang ano-ano, nagulat si Silas nang biglang iniba ng aswang ang kanyang galaw. Mabilis itong nakarating sa kanyang likuran, at mabuti na nga lang ay nakaatras kaagad siya. Akmang susugod sana ulit ang aswang sa kanya nang pareho silang matigilan. Napalingon na rin si Silas sa 2 aswang na naglalaban at nakita niyang nakahandusay na ang kalaban ni Manding Duray. Wakwak na ang tiyan at dibdib nito at nilalantakan na ng matandang aswang ang atay at puso nun.
Pagkakita ng isang aswang sa ginawa ni Manding Duray, napaangil siya at mabilis na sumugod sa kinaroroonan nito. Napailag naman kaagad si Manding Duray, kaya hindi siya nasunggaba ng aswang. Noong mga oras na yon ay naglaban silang dalawa, habang si Silas naman ay nakamasid lang sa kanila. Hindi niya inakala noon na magagawa niyang makasaksi ng pag-aaway ng dalawang aswang, at hindi rin siya lubos na makapaniwala dahil nakita niya mismo kung paano lantakan ni Manding Duray ang laman loob ng aswang na yon. Di naglaon ay nagawang paslangin ng matandang aswang ang kanyang kalaban, at kagaya ng naunang mga aswang, nilantakan din niya ang laman loob nun. Nasa kalagitnaan na ng pagkain si Manding Duray nang makita ni Silas na parang sarap na sarap ito. Habang nasa ganoong sitwasyon, nakaramdam siya ng takot at parang maging siya ay nais na lantakan ng matanda. Subalit nang mapatitig ito sa kanya at nang makita niyang parang natatakot si Silas, sumenyas ito na pumasok na muna sa kubo. Kagaya ng sinabi ng matanda, pumasok na nga lang si Silas at minabuting isara ang pinto ng silid kung saan siya nananatili. Hinintay ni Silas na pumasok si Manding Duray sa loob ng kubo, ngunit hanggang sa mag-umaga ay hindi pa rin ito nakakapasok. Sinubukan niyang tingnan ang labas, pero wala rin siya roon. Malinis na rin ang paligid at walang bakas ng nagdaang sagupaan sa pagitan ni Manding Duray at ng tatlong aswang. Sa halip di na umalis, minabuti ni Silas na maghintay sa matanda. Lumipas ang 3 araw, tuluyan ding bumalik ang matanda na merong ngiti sa kanyang mga labi. Alam ni Silas na may magandang nangyari, kaya nag-usisa ito. At maging siya ay natuwa nang mapagtanto niyang nagkaayos na si Manding Duray at ang kanyang anak. Noon lang din nalaman ni Silas na may anak pala sa pagkadalaga si Manding Duray, pero iniwan siya nito nang mapag-alaman ng tungkol sa kanyang katauhan. Nalaman din ng anak niya ang ginawa niyang pagtatanggol sa magiging apo ng matanda sa kanya mula sa ilang beses na pagtatangka ng mga aswang na makuha ito. Maging si Silas ay namangha dahil agad-agad na nalalaman ni Manding Duray kung ano ang kalagayan ng kanyang anak at magiging apo sa pamamagitan ng kanyang mahiwagang lusong na ayon kay Manding Duray, bibihira lamang ang nakakaalam kung papaano gamitin. Subalit sa halip na gamitin para makahanap ng kanyang biktima, minabuti ni Manding Duray na gamitin yon para bantayan ang kanyang anak at apo. Nanatili si Silas sa bahay ng matanda at kasama siya ay iilan lamang ang nakakaalam sa sikretong pagkatao ng matanda at kung ano ba talaga ang meron sa tinatago nitong mahiwagang lusong ni Manding Duray. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang nagulat ako sa dulo ng kwento. Yung pinaka-twist. Kumbaga yung lusong pala, parang yun yung ginagawa niyang bolang kristal. Doon niya nakikita yung anak niya o asawa ng anak niya, tapos yung magiging apo niya. Grabe, hindi ko naisip yun. Ako, ine-expect ko, ang meron sa lusong, wala lang, siguro, yun nga, yung mga dinidikdik niya, yung mga laman loob ng tao, o mga parte ng katawan ng tao, dinidikdik niya yun para gawing pagkain. Pero hindi. Doon pala niya tinitingnan kung kumusta yung kalagayan ng magiging apo niya. Ang galing nun. Para sa mga hindi nakakaalam sa lusong, nga pala, kanina ko lang din to na search. Diyan pala dinidikdik yung mga bigas. Kasi noong unang panahon, wala pa tayong gilingan eh. Nung mga palay natin, wala tayong gilingan yan. So, mano-mano yung pagdikdik. Alam niyo yung parang meron kayong pambambo. Tapos, yung binabambo nyo, para siyang mataas na mangkok. Di, paano ko ba ipapaliwanag? Ito, isipin nyo na lang, merong isang malaking kahoy doon. Tapos yung kahoy na yon,
Sa pinakagitna nun, may malalim yun na butas. Doon nilalagay yung mga palay natin, tapos doon babambuhin. Pinong-pino yun. Tapos, tiningnan ko rin sa YouTube yung kung paano tayo nagkakaroon ng bigas. Yung palay, babambuhin doon ng ilang ulit, tapos paulit-ulit ding sasalain sa bilao hanggang sa maging na siya, butil na ng bigas. Yun yung lusong, kung saan nilalagay yung palay para dikdikin. Yun, kaya hindi ko talaga ine-expect na parang ginagawa niya yung bolang kristal na doon niya binabantayan yung niya, yung magiging apo niya. Tapos hindi ko lang din alam kung bakit mapapahamak yung bida natin na kapag tinitigil niya yun ng matagal. Pwede sigurong higupin siya ng lusong o mawala yung bisa nun. Kasi alam naman natin na kapag ang isang inosente, hinahawakan yung mga karga natin, kadalasan dyan nawawala ng bisa. O kung hindi nawawala ng bisa, humihina. Pero huwag kayong mag-alala, mababalik naman yan. Pero syempre, pagtatrabahuhan nyo ulit. Kailangan yung dasalan, pakainin, at kung ano-ano pa. Overall, masasabi ko sa kwento na to, sobrang ganda ng twist, sobrang galing din. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.